sleeping child. Ikaw, Lolo. Milky Way up under heavens, singing just for you. Kasama sa una. And Mr. Moon, he came by to say goodnight to you. I sing for you, I sing for Myra, waiting for the world. And for the people everywhere, gonna show them all we can. Oh, my sleeping child, the world's so wide, but you build your own paradise. That's the reason why I cover you, sleeping child. All the people around the world, they need a man like yours. Sorry. And the whole world will be lasting peace on earth. Oh, must believe on the king. Bruno, pasensya ka, boy. And all the leaders see your here. Arante. Gordo. Ali, boy. Tingnan lang. Kantahan mo yung sleeping child. Ano ba talaga? Mahal mo ba ako? Mahal na ka nga, mahal! Relasyon natin itatag. Bakit ba lumalaking yung mundo? Naman buhay ay sadyang ganyan. Suliranin mapigilan. Nahing mo lang sa iyong puso. Kaya mo yan. Pagkabigod, alinlan. Bumugulo sa isipan. Mga pagsubok lang yan. Huwag mong itigilan. Huwag mong isumbong. At yung nabalan, huwag mong isipin ikaw naman. May magiging nakapalaran. Ikaw hindi tatay. Walang naman. Siyang nagka. Bilang ikaw lulusan. At bilang ikaw lumulusan. Masakit mo'y may tatapusan. Kaya mo yan. Pagkaligot, alinlan. Bumugulo sa isipan. Mga pagsubok
kakabalik sa hari at dati. Nagkaan na kami yung para kini. Ano yung pangalaki na ako? Among ito na ata. Diba ano para kini? Para kini ko ako. Pag Abilita Amerika. Yes, I'm on my way. Wow! Yes, I'm on my way. So hard to see that the moonlight couldn't be around. Yes, I'm on my way. At last, Payaman! Payaman! saya ada kisah. So, kurang pagkakasunan. Feelings up in my soul. Yes, I'm on my way. Yes, I'm on my way. Yes, I'm on Mabuhay mga taga-region 2. Kinailangan. Nasa pa ah? Ano malbalawon ta, dakit ka trip lang. Best kiss the morning. Masamating bangkit, it's only in my head while we're talking.